Alam mo, iho, sa tinagal-tagal ko nang nabubuhay dito sa mundo, bibihira lang akong nakakita ng mga demonyo na sinasadya mismo ang bahay ko. Kakaiba ang amo nyo sa kabila ng mga panganib sa paligid. Nagagawa niya pa ring suungin ito, alang-alang sa ibibigay niyang trabaho sa inyo. Wika ni Manong Armando. Dagdag pa nito na ang negosyanteng kanilang pinagtatrabahuhan maaaring isang tagasunod ng kilalang demonyo sa impyerno na si Mammon. Siya ang demonyo ng pagkaganid na kung saan maraming tao na ang nahulog sa kanyang kapangyarihan. Marami na din siyang nilinlang na mga tagasunod ng Diyos dahil lamang sa pagbibigay sa mga ito ng hindi masukat na kayamanan. Ang labis pa noong ikinakabahala ng antingero ay ang pagkakaroon ng solidong koneksyon ng pangkat nila Manong Buti sa demonyong yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ni Manong Armando ang kanilang dapat gawin upang dahan-dahang makawala sa kadenang gumagapos sa kanilang mga katawan. Ayon sa antingero, upang masalag ang puwersa ng kadilimang unti-unting sumasakop sa kanilang grupo, kinakailangan nila itong kontrahin ng mga malalim na karunungan na siyang puputol sa kapangyarihan ng demonyo. Nagbabala din noon ang antingero na kapag hindi sila gumawa ng panibagong hakbang upang maiwasan ang mga ito, maaaring tuluyan na silang malamon ng pagkaganid at kasalanan. At kapag wala na silang silbi para sa mga demonyo, doon na magtatapos ang istorya ng kanilang grupo. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap, nagbigay ng ilang payo si Manong Armando upang magawa nilang malabanan ang kapangyarihan nito. Naiintindihan naman niya noong hindi basta-bastang kumawala sa kanilang trabaho, gayong dun sila kumukuha ng kanilang mga salapi na siyang ipinangtutustos nila sa kanilang mga sarili. Nang makumbinsi na sila noon ng matanda, ninais nilang bumalik na muna sa kanilang tinitirhan nang sa gayoy makakuha ng karagdagang gamit para sa kanilang pananatili sa tahanan ng antingero. Namili din sila noon ng mga pagkain at inumin para mas lalong maging masaya ang kanilang pananatili sa lugar na yon. Kinagabihan, wala naman noong nagawa ang kanilang grupo, kundi ang magmasid sa labas ng tahanan ni Manong Armando. Masaya sila noong nag-usap sa bakuran habang patuloy na pinapanatili ang sigang nagbibigay sa kanila ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Ilang linggo bago sumapit ang araw ng patay, kasalukuyan na ngang naghahanda ang grupo nila Manong Buti para sa kanilang paglalakbay. Sa loob ng ilang linggong pananatili niya sa bahay ng antingero, kahit anino ng negosyante, hindi nila nagawang masilayan. Baliwala naman ito kay Manong Buti sa kadahilanang nakuha na nila ang paunang bayad para sa kanilang gagawing misyon. Nang dumating na ang araw ng kanilang pag-alis, maaga pa silang lumuwas ng Maynila upang umpisahan ang paglalakbay patungong Davao Oriental. Alam nilang malayo-layo ang lugar na yon, kung kaya't inaasahan na nila ang ilang linggong biyahe na kanilang gagawin. Habang nasa sasakyan noon ang kanilang grupo, hindi naman naiwasan ni Bitang na magtanong ukol sa misyong ipapagawa sa kanila ng kanilang parokyano. Manong Buti, ano nga palang inutos sa atin ng negosyante? Naalala ko ho kasi, parang wala naman tong ibinigay na detalye. Nagtatakang tanong ni Bitang. Nang marinig ito ni Manong Buti, agad naman siyang napaisip sa sinabi ng kanyang kaibigan. Kahit anong pilit niyang kontrahin ang sinabi nito, alam niya sa kanyang sarili na wala silang nakuhang kahit na anong impormasyon sa negosyante. Maya-maya pa, bigla namang tumingin sa kanila si Manong Armando habang nagwiwika ng, Isa lang naman ang pwede ninyong makuha sa lugar na yon. Sigurado kung yun din ang nais ng negosyante. Kasabay ng pagwika nito
ay siya namang paglahad ni Manong Armando tungkol sa isang punyal na itinago sa loob ng mga rebulto ng santo. Maraming haka-haka ang pumapalibot noon sa lugar tungkol sa punyal na humahawak ng buhay at kamatayan ng bawat nilalang. Kaya nitong buhayin ang sinumang taong na maalam kung mararamdaman nito ang pagnanais ng nilalang na nangangalaga sa kanyang kapangyarihan. Dagdag pa ni Manong Armando na ang punyal na yon mananatiling hiwaga sa kanilang baryo sa kadahilan ng walang sinuman ang nakakahawak dito. Paminsan-minsan, napapaisip siya noon kung isa nga lang ba talagang istorya ang tungkol sa punyal na yon o totoo talaga ang pag-iral nito. Matapos itong mailahad ng antingero, doon na nagkaroon ng pagnanais sila Manong Buti na mapasakamay ang punyal. Hindi nila alam pero parang may kung anong bagay noon ang nangungusap sa kanilang mga isipan na kunin ito. Sa pagpapatuloy ng pagkwento ng antingero, napag-alaman ng kanilang grupo ang pangunahing pinanggalingan ng istorya ng punyal. Ayon kay Manong Armando, isang katutubong manggagamot ang humiling ng punyal na yon sa isang diwata upang mapigilan ang patuloy na pagkalat ng sakit sa kanilang tribo. Dahil sa paniniwala at pananampalataya nito sa mga bathala, kung kaya't nagawang mapakinggan ng mga nilalang ang kanyang kahilingan. Nakita lang umano ang punyal na yon sa loob ng kawayan na siyang walang pagdadalawang isip niyang ginamit sa panggagamot. Sa loob lamang ng ilang araw na gamit-gamit niya ang punyal na yon, nagawa nitong mahigop ang lahat ng mga sakit na napaloob sa kanyang tribo. Bagaman pagmamay-ari na ito ng isang manggagamot, wala siyang kaide-ideya kung ano ang iba pang kakayahang maaaring maipamalas ng punyal. Dahil sa pagiging misteryoso ng gamit na yon, ibinuhos doon ng manggagamot ang kanyang buhay sa pananaliksik. Subalit dumating ang puntong tanging kabiguan lamang sa pagtuklas ang kanyang naramdaman. Sa pagtanda at pagkamatay ng katutubong manggagamot, ibinigay niya ang punyal sa kanyang kaisa-isahang anak. Nakakarampot lang ang alam sa mga lihim na karunungan. Sa paglaki nito sa kanilang tribo, hinirang ito bilang isang babaylan sa paniniwalang ito ang muling magtataguyod ng kanilang tribo. Subalit lingid sa kaalaman ng karamihan, inuunti-unti na ng punyal ang taong nagmamay-ari sa kanya na utusan ng masama. Sa pagsapit ng araw ng kamatayan ng Diyos, doon na naganap ang karumal-dumal na pagpatay sa loob ng kanilang tribo. Halos inubos ng lalaking yon ang lahat ng kanyang mga kakilala sa kanilang lugar, mapabata man o matanda. Ayon sa iilang nakaligtas, walang habas na lamang umanong nasaksak nito ang kahit na sino na parabang sinasapian yon ng demonyo. Ilang ulit na din itong tinamaan ng sibat at palaso, subalit hindi nito nagawang mapigilan ang lalaki. Matapos ang karumal-dumal na pangyayari, tumakas ang lalaking yon sa kanilang tribo at tumungo sa bayang una niyang nadapo. Doon ay pumasok siya sa isang simbahan kung saan pinagsisihan niya ang kanyang nagawang kasalanan. Ayon sa paring unang nakakita sa lalaki, ipinagtapat nito na hindi niya ginusto ang mga nangyari. May demonyo umanong nag-utos sa kanya para bawiin ang buhay ng lahat ng taong minsang iniligtas ng kanyang ina. Matapos ang kanilang pag-uusap, ibinigay ng lalaking yon ang punyal sa pare sa takot na baka muling maganap ang mga bagay na labis niyang kinakatakutan. Ayon kay Manong Armando, na sa unang paghawak ng paring yon sa punyal, agad niyang naramdaman ang mga bulong ng demonyo. Dahil sa napag-alaman niyang masama ang punyal, kung kaya't ninais niyang itago yon sa isang rebulto para mailayo ang pag-iral nito sa tao. Ilang dekada din itong itinago at nanatiling pinakamahalagang sikreto ng pari
hanggang sa dumating ang puntong sumapit na ang kanyang kamatayan. Bago siya noon nawala sa mundo, may isang taong pinagkatiwalaan ng sikreto ng punyal at yun ay ang ama ni Manong Armando. Matapos itong mailahad ng antingero, halos hindi naman makapagsalita ng diretso sila Manong Buti dahil sa labis na pagkagulat. Ilang minuto pa ang lumipas, muling tumingin sa kanila si Manong Armando habang nagsasabi ng, Ang problema lang sa kwentong yan, mahirap talagang paniwalaan. Alam nyo kasi, ang ama kong yon ay isang napakakomedyanteng tao. Minsan, hindi ko na alam kung ano ang totoo sa mga katagang lumalabas sa kanyang bibig. Naniniwala ho kami, Manong Armando. Siguradong sigurado ho ako na totoo ang kwentong ibinahagi ninyo. Huwag kayong mag-alala. Gagawin namin ang lahat para muling maiahon ang pag-iral nito sa mundo. Sagot naman ni Manong Buti. Nang marinig yon ng antingero, bigla namang napakunot ang noo nito dahil sa muli niyang naramdaman ang mga presensya ng dyablo. Sa puntong yon, inilahad niya sa grupo ni Manong Buti na kinakailangan na nilang linisin ang kanilang mga sarili. Napapansin niya kasi noong lapitin na talaga sila ng kanilang mga kakambal na siyang masyadong mapanganib para sa kanila. Makalipas ang isang linggong paglalakbay, nadapo na nga sila sa lugar ng Davao Occidental. Kokonti lang ang taong nanirahan sa baryong kanilang pinuntahan, gawa ng masyado na itong nakahiwalay sa mismong bayan ng Davao. Hindi naman ito naging alintana para sa kanila, sa kadahilan ng nais nila noong makita ang lugar na kinagisna ng matanda. Sa pagdating nila sa isang nayon, agad naman silang sinalubong ng iilang nakakakilala sa matanda. Kahit papaano, naging masaya naman ang unang araw nila sa lugar na yon, sa kadahilan ng mababait ang mga kamag-anak ni Manong Armando. Ilang araw pa ang lumipas, wala silang ibang ginawa sa lugar kundi ang magmasid sa buong paligid. Bukod kasi sa papalapit na noon ang araw ng mga patay, inabisuhan din sila noon ni Manong Armando na mapanganib para sa kanila ang gumala sa buong paligid. Bagaman nagnanais noon silang tatlo na manuklas sa lugar, ninais pa rin nilang sundin ang kagustuhan ni Manong Armando bilang pakikisama rito. Sa pagsapit ng unang Biyernes ng Nobyembre, patuloy pa ring namumuhay ng payapa ang grupo nila Manong Buti sa lugar ng Davao. Halos nakalimutan na nila noon ang kanilang misyon sa kadahilan ng masyado na silang nawili sa pamumuhay ng mga tao roon. Nagbago lamang ang ganoong pangyayari sa kanilang pangkat nang merong ibinalita si Manong Armando ukol sa mga hindi pa nakikilalang tao na umaaligid sa kanilang nayon. Unang beses itong nangyari sa kanilang lugar, kung kaya't hindi nila noon naiwasang mabahala. Nang malaman ito nila Manong Buti, agad naman nilang inihanda ang kanilang mga armas para sa mga pangyayaring hindi inaasahan. Manong Armando, mukhang matatapos na ho ata ang mapayapang pagbabakasyon natin sa lugar mo. Kung hindi niyo ho sana'y kakagalit, nais hong tumulong ng aking grupo para maprotektahan ang nayon niyo. Huwag ho kayong mag-alala, nakahanda ho kami sa lahat ng pagkakataon. Wika ni Manong Buti habang nag-aayos ng mga armas. Nang marinig naman ito ni Manong Armando, ngumiti lang naman ito habang patuloy silang pinagmamasdan sa kanilang mga ginagawa. Matapos nila noong mag-usap, bigla naman silang natigilan nang makarinig sila ng mga pagkatok sa labas ng kanilang tahanan. Pagbukas ni Manong Armando ng pinto, bumungad sa kanya ang isa niyang kadugo na halos nagmamadaling pumasok sa loob. Kasabay ng pagpasok nito ay siya namang paglahad nito ukol sa mga 5 lalaki na pagala-gala umano sa kanilang baryo. Nang marinig ito nila Manong Buti,
Dali-dali naman sila noong lumabas para salubungin ang mga panauhin. Pagdating nila noon sa pinakasentro ng baryo, pumungad sa kanila ang 5 lalaking nakaupo sa isang tindahan. Nang magkatitigan ang kanilang mga grupo, agad namang nagsitayuan ang mga ito habang dahan-dahang lumalapit sa kanila. Sa pag-alis ng mga salakot na suot-suot ng lalaki, bigla namang nagulantang sila Manong Buti nang masipat nila ang kanilang mga pagmumuka sa mga panauhing yun. Maging ang namayapang sila Morsito at Pedro ay naroon na parabang hindi man lang ito namatay. Magandang hapon, Buti, at sa'yo, Tanda. Mukhang hindi nyo na sinusunod ng husto ang aming Panginoon. Kaya kami na lang ang gumawa ng hakbang upang maitaguyod ang inyong mga misyon. Huwag nyo nang subukan kami ay pigilan para wala tayong hindi pagkakaunawaan. Wika ng nilalang na kawangis ni Manong Buti. Matapos nilang marinig ang sinabi nito, halos hindi nila noon magawang makasagot dahil sa labis na pagkagulat. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nasipat nila Manong Buti ang paninindigan ng kasama nilang antingero nang sumagot ito ng, At sino kayo para pagsabihan kami ng kung ano ang aming gusto? Masyado yata kayong kampante, mga demonyo. Pinapangako ko sa inyo, wala kayong makukuha sa lugar na ito. Nang marinig naman ito ng 5, nagsihalakhakan lang naman ang mga ito habang dahan-dahang naglalakad papalayo sa kanilang kinaroroonan. Sila Manong Buti naman noon, ilang minuto ding nanatiling tulala dahil sa tigal pong bumalot sa kanilang mga katawan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, napagpasyahan ng kanilang grupo na bumalik na sa tahanan ni Manong Armando upang makapaghanda. Hindi kasi nila inaasahan noon na magpapadala ang negosyante ng kanilang mga kawangis upang ipagpatuloy ang kanilang mga misyon. Sa pagdating nila sa bahay ng antingero, doon nila nasipat ang isang rebultong nakatago sa ilalim ng papag nito. Nababalutan yon ng mga patay na katawan ng palay na siyang ginamit na pangkubli ni Manong Armando sa rebulto. Pagpasok nila sa tahanan nito, dali-dali naman yung isinilid ng antingero sa isang sako at mabilisang itinago sa kanyang kwarto. Wala naman noong nagawa sila Manong Buti kundi ang magmasid lamang sa ginagawa ng kanilang kasama. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang natapos ang ginagawa ni Manong Armando at kasabay nito ang paglapit nito sa kanila habang nagsasabi ng, Kahit anong mangyari, poprotektahan natin ang lugar na ito. Hindi ako papayag na muling mapasakamay ng demonyo ang punyal na pinakainiingatan ko. Nang marinig nila Manong Buti ang sinabi ng antingero, doon nila tuluyang nakumpirma na totoo nga ang pag-iral ng punyal. Marami mang katanungan ang pumapasok noon sa kanilang isipan. Ninais nilang ito ay ipagsawalang bahala sa kadahilan ng may mga panganib pa sila noong kinakaharap. Sa pagsapit ng gabi, maigi naman ang kanilang ginagawang pagmamasid sa buong paligid. Naglatag na din sila noon ng mga pangontra sa lugar nang sa gayoy hindi basta-bastang makakapasok ang mga demonyo sa kanilang teritoryo. Habang lumalalim noon ang gabi, dahan-dahan namang nagbabago ang ihip ng hangin sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman sila noong naalerto nang makarinig sila ng pagsialulungan ng mga aso. Sa puntong yon, mabilis ang lumabas ng tahanan si Manong Armando upang pagmasda ng pagbabago ng kalangitan sa kanilang baryo. Sumama na din noon sila Manong Buti, samantalang mag-isang naiwan sa loob si Bitang upang bantayan ang silid ng antingero. Kargado siya noon ng mga pampasabog at bala sa katawan
nang sa gayoy magawa niyang maipagtanggol ang kanyang sarili sa lahat ng pagkakataon. Paglabas nila Manong Buti sa tahanang yon, bumungad sa kanila ang kanilang mga kapitbahay na nagsasarado ng kani-kanilang bahay. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa sentrong bahagi ng baryo nang masipat nila ang mga nakasinding sulo na dala-dala ng 5 taong kawangis nila Manong Buti. Pagtitiga ng magkabilang grupo, doon nasipat nila Miguel ang mapupulang mga mata ng kanilang mga kawangis. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, gulat na gulat silang dalawa nang masipat nilang ang lahat ng aksyon at pag-uugali ng kanilang mga kamuka kuhang-kuha sa kanila. Halos nalilito na nga sila noon sa kadahilanang maging ang pananalita ng mga nilalang na yon ay hindi naiiba. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilan sa kanilang kinaroroonan nang magwika ang kawangis ni Manong Buti ng, "Ibigay mo na ang aming pakay, tanda. Pinapangako ko, wala ni isa sa inyo ang masasaktan. Punya lang naman ang aming kailangan, kaya siguradong walang buhay na madadamay sa lugar na ito." Nang marinig naman ito ni Manong Armando, tumitig lang naman ito sa kanila habang sumasagot ng, Walang buhay ditong madadamay dahil paniguradong kayo ang masasawi sa pagdayo nyo rito. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong kinuha ang kanyang tabak at mabilisang sinugod ang mga demonyo. Nang masipat naman ito ng mga nilalang nakawangis ni Manong Buti, bigla namang nagsingisi ang mga ito habang dahan-dahang binabalot ng itim na usok ang kanilang buong katawan. Kisap mata lamang noon ang naging pagitan nang tuluyang magbagong anyo ang mga nilalang. Subalit sa kabila ng mga nasilaya noon ni Manong Armando, hindi pa rin siya nagawang masindak ng mga ito. Paglapit niya sa kinaroroonan ng mga demonyo, agad naman niya itong pinag-uundayan ng saksak na siya namang mabilisang nailagan ng mga nilalang. Pagsipulasan ng mga ito sa buong paligid, mabilisan niyang kinuha ang kanyang mga nakasukbit na punyal sa kanyang tagiliran at walang habas na ibinato sa mga demonyong lumalayo sa kanya. Dahil sa bilis ng ginawa noon ng antingero, kung kaya't hindi na iwasan ng demonyong kawangis ni Morsito na matamaan ng isang punyal na lumilipad sa ere. Pagbagsak nito sa lupa, panay ang ginagawa nitong pagsisigaw habang patuloy na pinipigilan ang mga maiitim na usok na lumalabas sa kanyang katawan. Dali-dali naman yung nilapitan ng demonyong kawangis ni Miguel at kasabay nito ang pagsuka nito ng malapot na likido sa sugat na natamo ng kawangis ni Morsito. Upang hindi naman maistorbo ang demonyong yon sa kanyang ginagawa, pinaikutan siya ng kanyang mga kasama nang sa gayoy panangga sa mga susunod na gagawin ng antingero. Ilang minuto pa ang lumipas, nanatili lamang nakatayo ang mga demonyo at halos hindi mo ito makikitaan ng anumang paggalaw. Si Manong Armando naman noon, piniling pagmasdan lamang ang ginagawa ng mga ito nang sa gayoy magawa niyang makapag-isip ng plano. Nang masipat naman nila Manong Buti ang pansamantalang pagkaantala ng laban, dahan-dahan naman sila noong lumapit sa antingero habang inihahanda ang kanilang mga armas. Paglapit nila rito, agad namang nagwika si Manong Buti ng, "Manong Armando, hatiin ho natin ang kanilang grupo. Sa puntong yun, hindi tayo mahihirapan sa paglipol sa kanila." Nang marinig naman ng matanda ang sinabi nito, agad naman itong sumagot ng, Mapanganib ang iniisip mo, iho. Hindi basta-bastang tinatabla ng mga demonyo ng anumang armas ng tao. Anong magiging laban niyo sa kanila? Gayong wala nga kayong karga sa inyong mga katawan. Matapos makapagsalita ng matanda, muli na naman itong humugot ng 4 na punyal sa kanyang tagiliran
at dali-daling naglakad papalapit sa kinaroroonan ng mga demonyo. Dahil sa nais noong tumulong ng tatlo, napagpasyahan nilang maghanap ng isang tagong lugar upang maisagawa ang kanilang mga plano. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang sumugod si Manong Armando patungo sa kinatatayuan ng mga demonyo. Nang masipat naman yon ng mga nilalang, agad din namang nagsiangil ang mga ito habang pinapahaba ang kanilang mga matatalas na kuko. Paglapit noon ng antingero sa kanilang kinaroroonan, buong lakas naman nila itong hinarap at walang habas na pinagtulungan. Nang masipat ni Manong Buti ang kasalukuyang sitwasyong kinakaharap ng matanda, mabilisan naman niya itong nilapitan habang walang habas na pinapaputukan ang mga nilalang. Dahil sa kanyang ginawa noon, kung kaya't napagpasyahan ng mga demonyo na umatras ng bahagya sa kinaroroonan ng antingero. Hindi naman noon nababahala si Manong Buti sa kanyang ginawa sa kadahilan ng walang pangontra ang nakalagay sa bawat basyo ng kanyang bala na maaring bumasag sa kabal ni Manong Armando. Okay, grabe. Hindi ko inaasahan yung mga nagiging eksena pero ang lala, sobrang lala. Alam niyo yung lala na ang ganda. Kaya naman para pare-parehas na tayong hindi na mabitin, isusunod ko na kagad yung 27. Okay? Yun lang. Salamat.